Magandang hapon sa ating lahat mga kamaster, ano. Tayo mangangawil na naman or magpapandaw tayo. Oras ngayon mga kamaster, ano, mga alas 5 hapon na. Yun na yung papalubog na yung haring araw. Papalubog na siya. So ito yung namin mga kamaster, oh. Yung yung pandaw namin. Ito. Yung pandaw namin mga kamaster. Bali 20 ito, 23. Lalagay natin to ngayon. Tapos kukunin natin to bukas. Pain natin po yung pain natin mga kamaster. Papakita ko po sa inyo. Ito po yung pain natin mga kamaster, oh. Ito yung gagamitin natin pang pain para yung kakain dito, mga dalag. Tsaka yung hito. So ilalagay na lang natin ito mga kamaster, itong pandaw natin, tapos babalikan natin bukas. So ayun na nga mga kamaster, tayo mag-umpisa na. Umpisa na tayo maglalagay ng pandaw natin. Dito tayo maglalagay. So ito na po yung unang pandaw natin mga kamaster. Ilalagay na ni Paring Tami. Ito mga kamaster, para bukas na ito. Kukunin natin to bukas. Sana swertin tayo at biyayaan tayo nitong ilog na to. Yun. So ayun na nga mga kamaster, tapos na nating nilagay yung pandaw natin. Medyo nagabihan tayo, medyo gumagabi na mga kamaster. Eto, babalikan na lang natin to bukas mga kamaster ng umaga. Hindi na makita yung kasama ko, andun na siya. So hanggang dito na lang muna ang ating video mga kamaster. Itutuloy natin to bukas. Magandang umaga sa ating lahat mga kamaster. Tayo nagbabalik na naman. Yung kahapon na nilagay na natin, ating kukunin na mga kamaster. Ito po yung naglagyan natin, pero lumalim yung tubig. Lumalim yung tubig, hindi na makita yung mga stick namin. Nandun si Paring Tami Boy. So mga kamaster, doon banda wala tayong nakuha. Yung nakuha doon, dito may nilagay tayong dalawa. Titignan natin doon kung may nakuha. Diyan banda mga kamaster, wala po tayong nakuha doon mga kamaster. Bali apat na yung kinuha natin na ganito, apat na pandaw, pero si Paring Tami may nakuha. May nakuha siya pero namatay na. Ito mga kamaster. Ito. Wala siya na isa. Yun. So yung iba mga kamaster, pupuntahan natin doon. Ayun mga kamaster, hindi niya mahanapan yung stick na niya, pandaw niya. Yun. Walang nakuha. Kabila tayo. Ito mga kamaster, may pain tayo dito. Kukunin ni Paring Tami. Yung agad ng danala na. Dada. Okay. Ngayon. Tata na lang. Kani pulipol. Parabaw na lang. Ito nga to. Dito.
Oh, nangingi siya. Hindi makatakas pa yata. Hindi na yan. Hindi na nakatakas yan. Buhay siya, buhay. Ayos. Isa. Napugsa ito mga dyan na nahinti ko na. Puli-puli-pulan na. So, yung mga kamaster, ano, pangalawang kuha namin. Nung unang-una patay na. Yun. May nakuha daw si paring Tami dito. Da? Takal. Ewan ko. Ay, hindi masyado. Ay, patay pa. Matay na siya. Ay, kalman lang. Hindi rabi siguro. Adik. Ay, nakuha tayo mga kamaster. Ano? Patay. Matay siya, master. Pangalawang patay na itong nakuha niya. Maaga ito nagkain. Mayroon tarikoy? Mayroon. Aray. Natay ating tamba. Ah, namatay na. Hinalam mo lang. Kagabi din yan eh. Maaga siya nagkain. Hindi siya nakalungaw. Kamaster, patay na rin. Oo. Gagawin natin tong laing or pindang. Namatay na siya. Mana jaret tanik. Dewata. Ito mga kamaster. Hindi ko nagsukaan niya tama. Nangiw-ngiw pa yung suna niya. Pero hindi lang siya nakahinga kasi. Sa ilalim ng tubig. Na mata. Dapat yung napintas niya pinakaala na mata. Master, ano pang ano na lang to, 3 na lang yung kukunin namin. Natin yung may nakuha. Wala po mga kamaster. May nakuha. Baka natay manan. Patay talaga. Oo, malaki-laki siya pero nangiw-ngiw. Ah, kinain niya talaga. Pinabot na pa dyan, stick ko. Mayroong nakuha mga kamaster pero patay pa rin. Oo, Oh. namatay. Mga puro namatay nang nakuha namin, kamaster. Ito mga kamaster, gagawing ento pindang. Bulad. Oo. Laki-laki pa naman. Mga kamaster, oh. Patay na, bali nakuha na tayo ng ano. Bali 4. 5. 5? 5 na. 2. 5. Ay, 5 na pala mga kamaster. Adi nga damdamo nga na alak. So, ayun na nga mga kamaster, bali 5 yung nakuha natin. Yung 2 na iwan pa doon mga kamaster. Papakita ko mamaya. Ito yung nakuha natin mga kamaster, bali 5. Puro patay. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung nakuha natin mga kamaster. Kagabi pa siguro ito sila kumain. Kaya puro namatay. Isa lang ata yung nabuhay. Ito. So ayun na nga mga kamaster.
natapos na nating nakuha yung pandaw natin, may nakuha tayong 5, hindi tayo lugi. Tayo uuwi na ngayon at tayo magluluto. Lulutuin ni paring Tami yung nakuha natin. Sa mga bago pa lang na manunood ko, sana mag-subscribe kayo, i-click ang notification bell at i-share ang ating video. At sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming salamat po. God bless you po.